agsakan tayo iti agdayaw ta ti aramidan tayo kat haan dahil aramidan tayo kat pakaidayawan ni Apo Dios. Tumakdan tayo man nga rod kat kantaan tayo man dahil umisem ka ora da tayo umisem tayo laktan. Amen. Nabanbanog tayo, mabalintay natin yung isang dahil takanot identity ti Filipino nga. Uray no, ato dagiti sako na tibibiyag tayo, mabalintay lang takanot yung isang. Amen. Amen. So nga, hindi na ito yung malam. Iti salmo tayong arot, masarakan ni Jai. Psalm 126 verse 3. Nga po na, the Lord has done great things for us and we are filled with joy. Amen. Wow, nagano tinaramid niya Apo Diyos kanina tibibiyag tayo dinan. Amen. Dahil tayo umay tayo ditoy. Antay dito Pilipinas, antay yung agam mo. Nung pinagtitipon na tayo ni Apo Diyos. Tatlon, umay tayo dito yung lugar. At yung pagyamanan tayo nasaan tayo nga aglamlamang agdaydayaw kini Apo Diyos. At dahil tiwaya-waya tayo nga agdayaw kini Apo Diyos. Sa dino man nga ayan tayo at tiwaya-waya tayo. Dahil tati pribilehyo nga takada tayo iti dahil nga lugar nga kasla kadagiti dadumang nga area nga adupay lang nakabsat iti agdaydayaw iti underground kasla di Iran nga di gayang Iran hindi katwa iso gayang ti Persia di ba ijay nga nagtrabaho ni Apo Diyos iti iso gayang ti di gayang Iraq di gayang Matikwa ti ayan ti Euphrates yung Garden of Eden. So nagmayat man mo tayo bas masaran dagiti sasaw ni Apo Diyos kakabsan ta ijay tayo nga mapatibikon, ijay tayo nga i-guide ni Apo Diyos. Narod, iti dahi ito nga malam, ikan-kanta tayo, iti kinadakkel ni Apo Diyos. Hallelujah. Yes. Yes, sing my soul. Sing my soul. My Savior God to thee. How great thou art.
pagyamanan mi mananwa po iti gundaway nga tantankok dakay ti daytoy nga aldaw Apo. Pagyamanan mi o Dios iti salon at enten mo kada kami o Apo. Tapno nagtitipon kami ti daytoy nga lugar nga ti panggap mi katitag ay mi daytanagan o Apo. Sika nga ron Apo Dios agari iti biyag tunglalmay sa kada kami Apo. Nung makita mo Diyos, dagiti puso mi ti daytoy nga malam, kat saan amay kanatagkin ka Apo. Yes. Dawagan mi nga ron Apo nga dalusan na kami, kat Apo. Ugasan na kami babaan daytan na pertot adari na ako Jesus. Tapnon ti aramid mi ti daytoy nga malam, kat Apo. Sikalang Apo iti may dayaw ken may nadbos. Ngaron Apo Dios, bendisyonam dagiti maramag iti daytoy nga malam Apo. Yes. Pulutam ngaron Apo dagiti bibig naindagaan a bibig mi Apo. Tapnon Apo Dios, marikrik nami kadi Apo ti Santong Espiritu Apo. Numan pa'y basit ti bilang mi Apo. Nung kunamon ka dagiti sasaom nga duwa wano talong at itipon babaon itinagan ko ang sakto kagawala. Ngaron iti daytoy nga malam Apo. Pagyamanan mi Apo ti kinaadam ka dagiti bibiyag mi o Dios. Nasaan mo ngayon paidam o Dios iti Santong Espiritu nga marikrik nami Apo nga nailalitan. Iti presensyang iti daytoy nga malam agyaman kami o Apo. Ngaron Apo bendisyonam Apo ti aramid mi. Manipot pa ng rugi mi aging ganat malpas Apo. Sa lokog mo ngaron ta pa nakabalin mo tong galmay sa kada kami Apo. Tapnon kadi Apo. Maawatan mi dagiti sasaom iti daytoy nga malam. Ngaron Apo sika ngaron Apo iti may dayaw ken may tanong Apo. Daytoy ngaron iti kararag itong galmay sa kada kami. Itinagan na po Jesus. Amen! Hantay at tugawan na kapsat. Diriti anak na Apo Dios kuna naman ti hallelujah. Hallelujah! Ay napigpig sa pay. Hallelujah! Hallelujah Lord. Thank you Father God. I worship your name Jesus. Away ka kapsat. So idintong nuntun at kanta tayo para kaniya
to wake up. But in reality, daytay, di kapapatkan, Lord, na regalong kada kami everyday. Every day is a Christmas, Lord. Thank you, Father God. And we will sorry, Father God, dahil ipagkurkurang natin ka. Yes, Lord. Alawan, Lord, ang kantahin na dahil nga kanta, ang balin ko maapo, akas na panglo, asa na musong dito sa mga Diyos. Yes, hallelujah. I love you, Lord. Amen. For your mercy never fails. Yes. My way, I've been held in your hand. Inside I wake up, I'm still laying my head. I will sing of the goodness of God. And of my life, and all my life you have been faithful. Yes, Jesus. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yes, I love your Lord. You have led me to the fire. In darkest night, you are close like no one. Yes, hallelujah. I've known you as a father. Yes, Lord. I've known you as a friend. Yes, hallelujah. I have seen in the goodness of God. And all my life, and all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running out, is running out. Yes, hallelujah. Your goodness is running out, is running out to me. My life laid down as it ended now, I give you everything. Yes, hallelujah. Your goodness is running out, is running out to me. And all my life, and all my life you have been faithful. Yes, hallelujah. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yes, Lord, I will sing of the goodness of God. Yes, Lord, Father, ikaw ang kawa ko. Oh, Jesus, Lord. Yes, hallelujah. Yes, in all our lives, Father God, you are so, so good. Yes, madaydayan ka, Lord. Yes, madaydayan ka. Hallelujah. Our Lord, Father, in Jesus' name. Lord, yes, hallelujah. Thank you, Father, for your goodness in our lives. Agyaman kami hapo sa sirkakit amanin. Lord, adaan kami itibay sa agayon hapo. Nahanong baybay agad kami. Ikatan ka na yun na kami, Lord, na palpalagipan ko po. Palipalagipan sa ako. Kadi kami agulong kumong kapo. Adaan kami itinamnamakin ka. Lord, awan iti may pagmayapan mo yun. Those days, those achievements that we have are just decoration to this event. Father, we give you glory.
every toil and undertaking, we are ready and stand up to say, Lord, how good you are in our lives. Alawin ako, agyaman kami iti presensya. Thank you, Father, for your great love. Alawin, Lord, ikan may amin ni tayo, gloria kay panagyaman. Itinagal kay atong Jesus. Amen. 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 Kasarakan ti text tayo tata, di James chapter 5 verse 7 to 8. Kunana, be patient then, brothers and sisters, until the Lord's coming. See how the farmers wait for the land to yield its valuable crop, patiently waiting for the autumn and spring rains. You too, be patient and stand firm, because the Lord's coming is near. No? Kararag kayo tayo. Aming Ama, aming Diyos, maraming salamat po, O God, sa lahat ng mga magandang bagay, mabubuting bagay na ginawa mo sa buhay ng bata sa amin. Tunay nga po, O Diyos, na ang mga bagay na ito ay siya mong kalooban sa mga isa sa amin. And Lord, dalangin namin, O God, na naway mai-focus namin ang aming mga puso at isipan sa pakikinig ng inyong mga salita. And Lord, bless your words this afternoon, O God, that it may bring nourishment to our spiritual bodies, Panginoon. Maraming salamat po, Diyos. And Lord, tago mo din ako sa inyong likuran, Panginoon, upang ang kalwalhatian mo, O God, ang makita sa buhay ko. Maraming salamat po, Diyos. And to you all the glory, honor, adoration, and thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, i-share ko tata kanya yung kabsat kat may isang nga bunga ti Espiritu Santo. Kunana, ititle ti sermon ko is The Power of Spiritual Patience. Iti Tagalog, iti patience kunana, pagtitiis, or iti Ilocano, kinaanos. Amen? Amen. So, tunggal may sa kanya tayo, kaya tayo nga makita, iti promesa, dagiti promises ni Apo Dios nga maaramid, iti biyag tayo, amen? Kadagiti karkararan tayo nga masumbatan. Kan makita tayo ti breakthrough, iti biyag tayo. Pero kung yet scripture repeatedly teaches us that God forms His people not only through miracles, di ba? Lang nga may miracles, but through waiting. Kasi di ba ni Lord i-create na iti lubong, iti amin nga karga iti lubong, haan nga naminsan, haan lang nga may isang aldaw nga nag-create iso na dimot. So, adadyayan iti waitingan. So, kasmat kanya tayo, panana pa ito, yung one of the strongest proofs that the Holy Spirit is working in a Christian's life is spiritual patience. So, kailangan tayo matitim. Kasi siya ko sa tanay tao, dati pa tayo kat agsalsala mo tan. Dati tayo lobong nga, kunana tayo kat in a world that wants everything now, or di ba, kaya tayo kat instant nga kanayo na, di ba, instant coffee, instant noodles, ang amin na, di ba? Instant baby. Instant kari-kari. So many instant di ba? Pero, kunana dito yung nga, God still works in His perfect timing. Amen. Never rush, never delay. Amen? And He calls His children to grow in the grace of waiting, trusting, and enduring. So dito, kaya kung i-share kanya iti 6 key points. Kunana muna, the biblical meaning of spiritual patience. Kunana dito, patience is not natural. Haan ka nga natural. Nga iti may isang tao kat ada pasensyanan. Mamati kayo ang kapsat. Di mo tapapulot tayo kayo. Amen. Kunana, it is supernatural. Actually, it is supernatural. Why? Because it is the Holy Spirit who enable us to endure delays, to endure struggles, and endure people without losing faith
or falling into prostration. O di ba no kuna nga ito yan di ba? Patience is may sanga bunga iti Espiritu Santo, one of the fruit of the Holy Spirit. So without the Holy Spirit, love, joy, patience, may sayjayan. So siguro no dagiti do mga tao natin dog ti pasensyada, di ba? Natin dog ti pasensyada, damot ti kasi nga tao. Pero kung nanatoy nga as Christians, as spiritual patience nga kumbaga han tayo nga mapukaw iji pamati tayo. No umay aji impatience kanya tayo. Di ba no dadto makas jay? No may impatience tayo ka nag-amamin ng gabungan. Karo pa ito. Di ba no mapukaw ka, di ba? We know ma-prostrate ka, nya ba yung prostration? Kasla maupay, kasla ma-disappoint ka. Diba? Dagado ti pakpaka disappointan tayo, haanda nga may isang nga banag. Nagado ti kaantay lang ti inaldaw-aldaw nga biyag tayo, di ba? May mais nga ginatan ko na disappointed talatang ko. Di ba? Sa banglos. Nakapinit tayo. Minsan, dadto makapaawan iti pasensya niya. Kaya ka lang nabumili ng kape. Di ba? Nagatiktok, pila, nagpagpayan. Di ba? Inaldaw-aldaw nga biyag tayo, masubsubok iti pasensya tayo. Yes. Kunana pa dito, biblical words for patience. Kunana makrotomia, which means patience with people. Makrotomia means patience with people, long-suffering, and slow to anger. Slow to anger ba tayo? Homopone, kunana, which means patience in circumstances. Duwang klase, patience with people and patience in circumstances. Kunana toy. So as spiritual patient Christians show self-control ka no. Kadwada day ta, no. No maawan ti patience mo. Awan mo nagmoten di self-controlan. With people and steadfast faith in trials. So hanlang nga tao no di kat circumstances pa itibiyag tayo, nagado nga circumstances nga nagado nga pakadukdukotan tayo di mat. Nagado maawan iti pasensya tayo. No masubok iti pasensya tayo. Ngem kunana toy nga kas may nga Kristiyano dapat nagpasensya tayo iti tattao, gana pasensya tayo iti circumstances iti biyag tayo. May kadwa nga point kunana why God trains us in spiritual patience. May umuna kunana toy patience prepare us for God's best. So just kunana dyan niya, James 5:7, just as a farmer waits for the precious fruit of the earth, God uses waiting to prepare our lives and align our hearts. So di ba no agmula mo iti farmer ket hamot nga agani nga dagdago. So aguray pa iti manong nga bulan santo agapit ti mat hamot nga imula mo ket agbunga nga dago santa agapit kamutan. So needs waiting, needs kumbaga preparing, kailangan na pa yung ipurungot na gijay mulmula na. So as a Christian kasi mat kanya tayo. So we need to prepare our lives and align our hearts. Kunana to, some blessings require a season, not a moment. Amen. Kasi no daduma kunana to nga God doesn't only prepare the blessing. Ni ako Dios iti prepare nan the blessingan. But how about us? Ng aglak am the blessings. So can we handle the blessings itad ni ako Dios when ibuos na kanya tayo? So dayjay iti kwatata, iti question tata. The blessing is not a question but us who will receive the blessing is di ba no daduma kan tayo nga kaya nga i-handle ay blessings nga kayang bang halimbawa o ni Lord nakasaganan aji 1 million kayang bang ay kata 1 million ay kayang bang ay handle aji 1 million Ang pagkapilyan. di ba baka madamdam ka di ka makita so that means i-prepare na ni Apo kalain na di puso tayo no kaya tayo matlang i-handle aji blessings no sa ano kadakkel nga blessings ajay itad na kanya tayo may kadua kuna na patience strengthens our faith. So while waiting, we learn to rest in the Lord. Waiting is not wasted time, it is training time. Ay di kano habang agur-uray tayo, ijay mo nga mapagpapigsa, wino mapapaundag iti pang makita tayo. Gamit agur-uray tayo eh. So it is not
it is not inactive kunana, it is not wasted. Haan nga nasayang. Adi oras tayo nag-wait kasi adi trust mo. Kini ako Diyos ijing ang work no asat no kayo nga mamati wino aguray iti iti blessings nga ititad ni ako Diyos kanya tayo. Kunana pa ito, patience deals with our impulsiveness. So, di mo kunana to many people ruin God's timing because they rush ahead. Diba? Most people na napaka-impulsive to niya, di ba panunod tayo ko, dadya yun. Di ba? Kaya naman panunodan no, niya ba? Example na dito, ni Abraham kini Hagar. Di ba? Napaka-impatient ni Sarah kaintad na ni Hagar kini Abraham. Imbis nga, may kadwa ni Saul, offering sacrifice prematurely. Di ba? Hindi hampay lang nga pagbaga ni ako nga nag-offer nga dagdagosan, inunaan na, dadya profitan nga, nag-offer hindi. Alay na and as a result, di ba naawon, di ba as a result kat na conquer da na abak daga puta, inunaan na ni ako Dios. Kunana pa ito, Israel wanting a king now. Di ba? Idikat ni Lord laang, kumbaga ni Lord T. Kuwati panaka kingdom. God the Father spoke to the prophets. Pero nagdemanda ti king. Kaya nagdemanda ti king kaya ta gapot ada kano ti king iti sa baling nga nasyon kaya ta adamot kano ti king da. Nya na tira pasama na. O di ba dagiti king mot nga nagtugtugaw ket hamot ang amin ket righteous. So tinapasama ta tali consequence ket naabak dan naka-conquer dati sa baling nga nasyonan. Di ba? So impatience leads to long-term consequences. Imbag kumagarod no short-term lang yung consequence na ataka ka long-term patience, but patience leads to long-term blessing. So ngayon napigyan tayo, patience, we know impatience. Kanya tayo ada yun. May kapat, kunana to'y patience develops Christ-like character. So ni ako Diyos ka no, nag-patient taunay kanya tayo kunana di 2 Peter 3:9. 2 Peter 3:9. Sijak na isulat ito ya. 2 Peter 3. Pasaan tayo kakabsat na dati cellphone tayo nga na ni Pastor. Copy-paste tayo. Dapat lang mo tayo. Dapat lang mo tayo. 2 Peter 3:9 kunana, the Lord is not slow in keeping His promise, as some understand slowness. Instead, He is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. So, if God dealt with us immediately, every time we failed, inya mapasama. Han tayo makasurvive. Kita ayo di Old Testament di mat, struck to death na kadagdagosan. No kas JT pinangidilmat ni ako Diyos kanya tayo every time nga adi ngay hantayo kumbaga disobedient tayo kas diyan kini ako Diyos katawanan nan ko na toy. If God dealt with us immediately every time we fail, none of us would survive. God's patience toward us compels us to be patient to others. No naanos kanya tayo ni ako Diyos, agan anos tayo kan isa ba ng tao. Amen. May kapat ko na toy Jesus, the perfect example of patience. Kunana Jesus Christ waited for the Father's appointed time in all things. So iti naiyanak niya ako yung Hesus Kristo, hanmat nga hindi nakasaong isunan kat hanmat nga nagminister nga nagdagos ni mo. Naguray pa iti manong katawan 3 years, 3.5 years lang siya nag-minister, di ba? 30 years old siya nag-start. So tayo, ilang taon tayo nag-start naging Christian. Pero ni Apo Diyos nagado ti ni Apo Jesus kung ako man ni Apo Jesus nagado dahil 3.5 years na nagado iti inaaramid na. Amen. Ngam sa tayo for how many years tayo nga Kristiyano niya tinaaramid tayo para kini Apo. Dumatan. So, Jesus also was patient with the disciples. Di ba nagadumot iti kumbaga pasaway mo at naging disciples ni Peter. He denied Jesus 3 times. Sino pa ni Matias, di ba? Hanya namate. Ay
ni Matias pa yan. Kaya nga naman ate Jenny nakita na di pa. Thomas. Thomas. Si Thomas. Dadauting Thomas. Dadauting Thomas. Judas and Latin. Di ba? Judas. Pero di ba kung nani Apo Diyos, di ba, repent ko na napay lang kini Judas, di ba? Iniktan natin chance na nga repent, pero niya naramdaman ni Judas. Awan. Nag-patient na Apo Diyos, sobra ti kina-patient na uray no in-betray. Uray no binitray dalaga ro ng isunan. Still nga, nagwa. Tapos, di ba, he is patient with the crowds. So, nagpati patient na, di ba? Yung babae nga nagbasa nga kunada nga prostitute di mo nagadungan kasi kung nagita tao naglalao dagan diyan nagpasensya na ako Diyos niya kunana nga ikat na sino ti awang iti basol na isut umuna napaka gentle napaka hinahon di ba napaka hinahon niya hindi siya na impatient doon. And even though pinapalibutan na siya ng mga crowds nung time na nagmi-minister siya, di ba? Nagado arihungungan da isuna nga haan nga nagpasensya lata nagpatient lata isuna nakaananos lata nga join iti crowds kunana napay nagadayo ako kunana pay he was patient with the disciples, patient with the crowds, and patient even with his persecutors. O oray no bigi persecute kanya na, di ba? Di ba kunana nga are you di sasalusudan tanda are you the king of the Jews? Di ba kunada niya? Di mo kunana so you say. And so you say, kunana laan, di ba? Napaka oray no persecutor na lagarudan kat napaka gentle pay laan ni Apo Diyos. Kunana pay next na kuha tayo is how spiritual patience is practiced. Kasano tayo nga practicean iti spiritual patience. Kunana dito yung umuna, patience in waiting for God's timing. At ma-practice tayo kano. Kunana di James 5:8, be patient, establish your hearts, standing firm because we do not surrender to fear or frustration. Antay ka nagsusurrender. Tanong, ma-practice tayo agile spiritual patience. Inya ka no itibanbanag nga datayo nga Kristiyano ket aguray tayo. Kuna na toy umuna answers to prayer. Di ba hamot amin nga answer ti prayer tayo ket yes na kanayon. Di ba adamot ti no or adamot ti wait. So no kuna ni Apo Diyos ket wait aguray tayo iti sungbat ti kararag tayo. May kadwa healing hamot nga instant to daduma iti healing. Yes adamot iti instant healing no dadumangan adamot iti daduma nga it takes time to heal. Di mat ni Paul di ba? Anas na ni Apo Diyos kay ikatan na dadji nga kwaji likod na ni Paul nga pan ikatan na di something gilikod na kat ko na ni Apo Diyos nga my grace is sufficient for you. Di ko na ni Apo Diyos. Imbis nga you are healed ko na ni Apo Diyos ko my grace is sufficient. Or no sa ano kaki nga ibaga ni Apo Diyos kanya tayo so we need to wait. Restoration of loved ones may katlo. Hamot nga no daduma no makaamo tayo kumbaga nakilala na tayo ni Apo nakakilala na tayo ni Apo Diyos hamot nga instantly ket pati family tayo ket maayos tayo so it takes time adamot jay buong pamilya kayo nga makakilala kini Apo Diyos yung adamot mostly kanya tayo ket han tayo nga madala di dadto mga parte ti pamilya tayo so nung asjay that we need to learn to wait for God's timing. Nadadong opportunities, di ba? Dumot iti opportunities na only next once kung kuna tayo nga sobrang the opportunity kat nadadong na kunata na naatap mo nadadong ti opportunity. No naatap ti opportunity, we must learn to wait. Amen. Minsan mat financial breakthrough. Wala Apo Diyos, talipatan naksamot, ginamot nga itong sumbatan tayo kararan kon na tayo financial breakthrough o daduma mapapal tayo pwede DJ kwan adok kwartanan
ta. Awmot na yung financial breakthrough tayo. Yung promise ni ako, yung still mat ate financial breakthrough. Nagururay tayo na ta. Agi bahag tayo na dumtang tulat ta. Amen. Personal growth. Nadaduma. Ada kanyang item at personal growth na. Amen. Kaya mo instant. Kaya mo ako. Di mat. Na instant nga growth. Nadaduma mo. It takes time. Step by step kasi itong growth. In process din eh. In process din to eh. Step by step din to. Hindi. Meron din naman na instant na talagang lumago na kaagad. Pero itong personal growth kasi is process din to. Process din to. And last ko na to God's promises for ministry. So ako uray talaga ni Apos nagado promises na ti ministry tayo niya ni. Manmano tayo lang idikot, mano tayo tatan. Amen. So nga uray tayo lata, ibukbuk lang tulata na ako Diyos ti adupay nga kararwa iti ministry tayo. Amen. Kun manayunan pa iti dadto mga instrument tayo. Amen. So kung anak to'y manan nga, waiting is not inactivity. Waiting is trusting. May kadwa nga kasano tayo nga practice kung na patience in trials and suffering. Kung na James 1:2-4. Trials test our faith, but they produce patience. You cannot pray for patience without being put in situations that require it. Agpay sumod niya, nagaduma, ikakararag tayo, apo, ikanak iti, at idugpay nga pasensya, ikanak pati at idugpay nga patience. Ngam, ni Apo Diyos, itod na kanyang put, nagiging sitwasyon nga kwa. Itest na ka, no, kaspa. Tapos ka nagreklamo ka magkinyang rules. Apay nga, patience, Lord, inas ko ko, hindi ka nakmatikas ko, kasi anong garo ni Ama ang one, no, at ati patience mo, no, ako, itad agitoy ko na ni Apo. Di mat, kasjay, tap na matest tayo, no, adamat lang patience tayo, ti ipadala ni Apo, is malagip ko manan, adi may isang ka-church ko di Hong Kong ko na. I ask ko na, na-pray ka, no, ti patience, hindi ka na ni Apo Diyos, katataka mo, hamot nga patience intad ni Apo Diyos no di kat adi nga amo na mo kat kwa mas lalo mat nga simungit ka no kanya na ako na kat itatitas na kanya Apo ada patience mo di ba so nakat ajay mo makita nga talaga kung na mo talagang ada patience mo kasi gamitin na ni Apo Diyos dagi itang tao iti paligid mo no tatno subukan na ka no talagang nga adda ti patience mo wino awan kas la adi masal mat di ba kamasal kamot no aji ngay madagdag sinan kasi jay mapis pressure so kasi jay mat iti faith tayo no matitest so matite aggrow matite wa tayo i-faith tayo so may katlo patient with difficult people minsan nagdigat atin niya some of God's greatest lessons come in the form of muna hard-headed family members no dahil tumanyi ko na nga black sheep niya tangtang ti ulo na lakad dahil ting obingan minsan aji nga buredat ko kas dyan madam maminsan ka maawan iti pasensya ka inlaklak ka mo nadagi tamanong no dumak ka kumbaga maawan aji patience ko kanya nang malaglag kumutlaan ke awat ti kadwanan siya may sana gabi ni nanay ko lang kabalay na sunga dadumakit umay aji asik mutlaan kanya na ke no daduma GC may kanayon da nga ungtan kahang kumanay na yun nanan ata pero apay di ka pagtantang ko anya nga ti kaya da harod ikwak mo ti GC ket ano na i-PM ko lang ta apay nga kasi di kat katungtungod ijay muda habay bay aklatan siyempre alangan mga layunak pay dak ti mabainan i-GC di mas lalo nga mapariwara so mo nadaduma ke kailangan ket mo damot ti wisdom tayo nga activity kasi nga banbanan. So offending churchmates to naka-offend na ba tayo ng churchmate natin? Minsan hindi tayo aware, di ba? Minsan hindi tayo aware na nakaka-offend na pala tayo. So anong gagawin natin pag ganun? Na hindi ka aware tapos na-offend na pala yung pag nalaman natin na na-offend na siyempre hindi tayo aware hindi kausapin natin. Amen, oo. Kasi minsan may mga ganun may mga bagay na akala mo okay, pero sa kanya pala sa yung dating hindi okay. So ganun. So kailangan din natin magpasensya sa mga churchmates natin na
Ganon. So, unreasonable co-workers. Sa mga trabaho natin, kung meron tayong mga co-workers, Sis Mercy, may mga co-workers ka, minsan may mga unreasonable, oo, na mga co-workers natin. Ano? Unreasonable? Ano? Hindi Christmas program. Ayaw kaya. Diba, nawan grade, di mo nabasa. Ayaw nga. Nawan grade, mahan matalit. So, pwede ka nagka-aray-uray ng niya, mga kulay, basta ang galing na lang. Kaya binawi na yung ano. Awan, kunakon ka, red no red, red, no. White no, ito mahalagit ko, aje katrabaho aje ni Singapore, taluwa kami di may isang kabalay. Una gamin isunan. Di ba nung una isuna, una te kaduam ke kasalamat lang ang Awan, ay nako na ngay ke, nakoy ka na pa, ano pasensya, kasi nagrigat nga patulan, lalo nung mas inaunang musika nagrigat, tapos pada kami tayo nga Ilocano nga. So ano dad duma, ano kasi nga mabusbuso ra ko, kung itatal naklatan, ay silent, itatal naklatan. Tanong ko na aja amo mi ke, you fight again, kung na natang kami tungtong daw. Ang itak lang ni amo ko. You have misunderstanding again. Kaya ang itak lang takin ni amo ko, natatang muna. Ang kami nga talaga, natutong ta siya, ako payat kami niya yung umatitugan, at keep silent naklatan. Nga nagtunukan, okay kami. Guard your heart when you keep silent. Ah, But guard your heart when you keep silent. pray ka mo okay, ma'am, after that, okay kami mo. You keep silence, but the anger is still in your heart. Kahamot Yun yung ano, yun na mula yun. ti sakit tinakam Oh, yun. Kakamot adi mo mula ti sakit tinakam. Christian. Ka-patient with difficult people, karat ay ito yun eh, kasano nga idin mo. Yeah, oo, adya kim-kim ka ti pati sakit tinakam. Wala tayo sa Bible study. Okay lang. Pahinga ni Pastor Tupay, kam sa Lusog Tupay. People who misunderstand you, kung nanat to'y, naye nagadato di tao nga makami-misunderstand kanya tayo, di ba? Nga, noong kitaan na tayo ko, ipinagkita dati lang nga tayo, kat nagsuplada tayo, kasdyan niya. Wala, kasdyan. Ito naman ang nakamot gayang kwa. So nga, nudad duma, maging patient tayo magkadagigay ka, no? Magigay handa tayo matatarosan. Nudad duma, tanudad duma mo, ugali tayo mo, di tayo matatarosan. Di ba? Nudad duma magkadamot, kasi tayo ka. So, but God uses these people to teach us humility, forgiveness, and long-suffering. So, tatarosan tayo, kanyat atitog tayo, ti, pasensya tayo kadagitoy nga tao, ta? So dati aramatan ni Apo Dios nga kanung napakumbaba tayo kan amo tayo ti agpatawad. Nya ti Ilocano na agpatawad kasi siya pakawan ti pada tayo nga agpatawad. Kung na remember, the person who irritates you the most may be the one God uses the most for your maturity. So ijay may nga pati maturity day jayon. Kung na. So anong mo may irita tayo ti may sama tao panunutan tayo baka gamitin niya po sa ata yan baka para ipakita no talagamot laang nga mature tayo iti kinakristyano tayo. So number 4 po na biblical examples of spiritual patience. Muna na Abraham, di ba, naguray isuna waiting for the promise of God for kumbaga yung promise na ni Isaac, di ba? So naguray isuna ng ti impatient mo ni bakit na. Nagpatient ni Abraham. So, pananatoy, God was not only preparing the promise, handa lang ang prepare ni Isaac, but He was also preparing Abraham's faith. Kadi ba, itiintod na ni Isaac, tinest na ulit ti faith ni Abraham. Nga, i-offer na ni Isaac. Amen. So, may kadwa ni Joseph, kunana from pit to palace. So, he waited 13 years through betrayal. Diba, binitray siya ng kanyang mga kapatid. Naging slave siya sa Egypt ba yun? Oo, naging slave siya sa Egypt and napreso kay Isuna. So his waiting season positioned him. Pero after that, nga Isuna,
ket diba di pinag-uuray na ket naging paiso na, naging mato ti position na. Amen. So may katlo ni David, anointed king but not yet crowned. Diba inanoint siya na maging successor ni Saul. So he waited around 15 years, akalain mo yun, 15 years siya, na-anoint na siya na king, but he waited 15 years before becoming king. So grabe yung patience na niya, uray na lang kapat papatayan ni Kwaisunan, ni Solon. Tapos, ito yun, number 5 po na how to develop spiritual patience. So, umuna, stay rooted in God's Word. Ayun talaga, stay rooted in God's Word. Because the Word reminds us of God's promises and it strengthens our resolve not to give up. Diba nung mabasbasa tayo dagiti from promises ni Ako Diyos, mapatpatid ka tayo, di pamilya tayo. Amen. Kunana pa ito may kadwa, pray for the Holy Spirit's empowerment. Kasi patience good is not willpower kano hang magkakukanya tayo iti patience. It is the Holy Spirit's power kasi it is the gift of the Holy Spirit. Yeah, it is the gift. It's not willpower. It is the Holy Spirit's power. So ask daily, Lord, give me your patience. As daily kano tapos kan nakamot ni Ako Diyos ado nga sitwasyon tatno mapanag na ka mo no damot laeng iti patience mo no awan pa. Di ba si tamataro sa amon? Tamataro sa amon may katlo, surrender your time lang to God. So patience means trusting God's schedule, not ours. Kasi God's plan or God's timing is always higher than ours or is always on time. Never delay kung nanangarutak tayo, di ba? Never rush, never delay. So always on time. Hantay yung agap apura. No day schedule kayo dati surat ay kasla naka-record iti timeline mo dapat 20 ka milyon na kayo ako mo di chay. Ulit no awan pa yung road mo. You need to wait. 2025 pa lang tata. 2026 to the next year. May kapat ko na guard your heart against frustration. Ko na aja tayo ni sis Lo. So frustration leads to complaining. Ado gamin aja di ba doon ako frustrate ka no aja ngayon nagadot ikabigo amon nagadot disappointment mo madamdam ako kung complain ka ton complain ka kini Ako Diyosen winukat ka tungtong to ta sarili mo. And kung na complaining leads to unbelief. Kasi kung complain ka madi ka mamati kini Ako Diyosen. Kasi madi ka mo lang makaura yun. And unbelief leads to rebellion. Madagdamag rebellion ka church di ba? Awanan di ka makaura yun. Awan pang mati mo. Hindi ko namon. Hindi ka to agree church at rebellion ka mo tayo. Nakababa na. Hindi mo na church. Hindi ko maka-church na. Barang gumanangat ko na. Church mo isabungan. So, kas giant, yung number 5 ko na look back at God's faithfulness. So remember the times God came through. If He did it before, He will do it again. Amen. Di ba? Okay mo iti panagbiyak tayo ket apay nga daging lang nga banag nga ginawat mo kat handa nga ited nga dagdagos ni Ako Dios ket na prostrate kamutan. Amen. So last ko na the blessing of spiritual patience. Peace kano, no ada kano ti patience tayo, adamat kano ti peace tayo. Peace in the journey. So when your heart is patient, your heart is peaceful. Amen. Siyempre, kampante ka kasi naanos ka naanos ka. No panic, no anxiety. At ating peaceful ka na. Amen. May kadwa ko na strength and maturity. So James 1:4, patience perfect us. Kuna na James 1:4. James 1:4. For James 1:4 ko na let perseverance finish its work so that you may be mature and complete. Amen. Not lacking anything. Mature tayo ka no adati patience tayo. Amen. Spiritual maturity ay ito. Di kaya't na nga sa word.
So number 3 ko na protection from wrong decisions. Kasi no, dati kinaanos tayo, di ba? Ajingay kaan tayo nga basta-basta nagde-desisyon. Manpanunutan tayo pa'y nadagdagos. No? Pero na patience prevents mistakes that impatience would have produced. I mean, no, akura tayo, kat malimot gayang datay na napagdesisyonan tayo, kung inaramid tayo, kasi na yung impulsive, kasi nakasya, di ba? Hindi na panunot mo, inaramid mo, nakaura yun, gayang wrong decision mo, gayang ajay, inaramid mo, palpak, nagdadati ko ang gaya mo, tasakan ang babawi, Jay. Awanti muna nga babawi ko na. Di ba? Nag-wrong decision ka, Jay, naudi, Jay. Babawi na. Wala sa una yung pagsisisi. And number 4 ko na, last but not the least, fulfillment of God's promises. Ayun yung blessing, faith, spiritual patience. Kasi no, naaanos ka nga gururay kadagiti promises ni Apo Dios. Ket nagadot nga promises na itasa sa una, di ba? Yun naman mo pa nga nabuntot abi daduma ka gururay nga kadulutan ko lang kaajay. Batang tayo nga kunana ija Isaiah 40:31. Those who wait on the Lord will renew their strength. Amen. Di ba? They shall walk and not be faint. They shall they will rise on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Isaiah 40:31. But those who hope on the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Amen. Amen. So di ako Dios iti mangbendisyon iti sa una nga nangugan tayo ka sa mga madam kakabsat ket